Welcome back to my channel. I'm Will TV. Ipa-vlog po ako ng iba't ibang uri halamang gamot. Nagtuturo din po ako ng tips tutorial. Kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, and mag-comment. Kung gusto po ninyo ginagawa kong ito, nagpa-vlog po ako ng iba't ibang uri ng halamang gamot. Comment lang po kayo down below. At ngayon po ang ipa-vlog ko ito. Garlic, gamot sa ubo. Sa mga hindi po nakakaintindi ng Tagalog, ito po ay garlic o sa Tagalog bawang. Bali kukuha po tayo ng 4 na peraso, 4 na ganito, 4 po, isa, dalawa, tatlo, 4, isa, dalawa, tatlo, 4. Yan. Four pieces garlic. Ang gagawin po natin dito, hihiwain ng pino small slice. Tanggalin ang balat. Okay, tanggal na po ang balat. Yan, ganyan. Ngayon, hihiwain natin yan ng maliliit na hiwa o small slice sa mga hindi po nakakaintindi ng Tagalog. Small slice. Okay. Huwag po kayo mainip ha. Inaturo ko po sa inyo step by step nito para po matutunan ninyo. Ito pong ginagawa ko po sa mga talagang mga walang maibili ng gamot, yung mga napaspalad nating kababayan na yung sahod nila sakto lang sa pagkain nila o kulang pa. Kailangan po ninyo matutunan to. Bali tapos na po yan. Ganyan kaninipis o maninipis pag yan ng kaunti. Yan po. Gagawin mo ilalagay sa baso. Baso kay cup or tasa o glasses. Kukuha tayo ng 1/2 glasses o kalahating basong tubig. Kalahating tasang tubig na mainit o hot water, 1/2 hot water. Okay.
Pwede yan. Oh. Bali, lalagay ninyo yan dito sa tubig na mainit. Lahat. Okay. Bali, tatakipan po ninyo yan para maluto. 2 to 3 minutes. Inumin na ninyo yan. 2 to 3 minutes luto hanggang puro. Palamigin ninyo tapos inumin. Bali kung naka 3 minutes to 2 to 3 minutes or 4, tanggalin niyo ito. Ito. Naluto na siya, naluto na. Pagtanggal niyan, inumin niyo itong tubig. Palamigin lang muna ninyo. Yan, pwede na po yan. Inumin na ninyo. Maraming salamat po. Bye-bye. Ganito lang. Tapos, inumin ninyo paglamig. Paglamig po inumin ha. Yan po gamot po sa ubo. Mabisa po yan. Maraming salamat po. Bye-bye.